Alright, what's up mga kamismo? Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang part 2 ng Navigational light. Ang part 1 nito ay nag-troubleshooting ako. Ngayon namang part 2, ako ay magpapalit ng PCB board. Simulan na natin! Alright, at dahil dumating na ang aking request, sisimulan ko na ang pagpapalit ng PCB board. Bago ang lahat mga kamismo, bibigyan ko muna kayo ng konting discussion kung ano-ano nga ba ang possible cause o kung paano nga ba nasisira ang PCB board ng Navigational light. Unang-una sa aking listahan ay ang wrong termination. Tulad nga ng sabi ko sa part 1, electrical is a perfect science. Pag-uusapang kuryente, kailangan ay laging sigurado. Dahil sa isang pagkakamali mo lamang, maaaring yung device ang masira or yung equipment, o kung mapunta naman sa worst scenario ay maaari kang makuryente. Kaya ang aking paalala mga kamismo, pagka magte-terminate ka na ay kailangan ay meron kang kasamang manual o ang tinatawag na schematic diagram. Ito ang magiging guidelines mo sa pag-terminate ng mga electric contact. Lagi din kayong maglagay ng mga taggings para na din sa future reference ng mga kapalitan ninyo sa barko. Ang pangalawa naman sa listahan ko ay ang wrong rated capacity ng fuse. Dahil ang unang-unang mabe-burn out once na nagkaroon ng short circuit or overcurrent ay ang fuse. Ginawa ang fuse mga kamismo upang maprotektahan ang mga equipment. Ito ang nagsisilbing weak point ng isang conductor. Napaka-importante nito mga kamismo dahil ito ang nagkakat ng kuryente. Kaya, i-double check maigi kung ano ang rated capacity ng fuse. Kung ito ay 0.5 mA, siguraduhin na 0.5 mA din ang ipapalit ninyo rito. Dahil kung mataas na rated capacity ang nilagay nyong fuse, ay maaari itong mabypass at diretso ito sa mga electronic device dahilan kaya nasusunog ang mga electronics components ng PCB board. Ang pangatlo naman sa aking listahan ay ang moisture. Posibleng nangyayari ito kung kayo ay napupunta sa mga malalamig na lugar o kaya naman ang biglang gamit ng sobrang lakas ng steam sa accommodation. Isa ito sa mga kadahilanan kaya nagkakaroon ng short circuit. Halos karamihan ng mga international ship ay merong heating ang kanilang mga accommodation. Dahil na din sa mga pinupuntahan ng mga barko sa iba't ibang bansa. Upang maiwasan ang moisture na ito ay kailangan ay katamtaman lamang ang bukas ng barbula ng heating o ang tinatawag na steam. Mapunta naman tayo mga kamismo kung ano-ano ang mga kailangan na gamit bago magsimula ng replacement ng PCB board. Unang-una sa lahat, kailangan mo ng working permit. Pagka meron ka ng working permit, ihanda mo na ang inyong mga materyales katulad ng screwdriver, multi-tester, masking tape and marker para sa taggings, lockout tagout para sa isolation ng breaker, at schematic diagram para sa inyong guidelines. Ayun lang mga kamismo at pwede nang magsimula sa trabaho. Pero siyempre, may kanya-kanya naman diskarte ang mga kapwa nating electrician sa barko. Ang iba naman ay pinipicturean nila ito para makasigurado na tama ang bawat galaw at hindi magkamali. Sa totoo nga niyan mga kamismo ay ginagawa ko din yan. Pinipicturean ko ang mga connections para may additional reference ako pagka ibabalik ko na ang connection ng PCB board. Pangalawa, magagamit ko din ito sa aking report. Kadalasan, gumagawa ko ng mga report kapag may mga major issues katulad ito. Deficiency ito mga kamismo, lalong-lalo na pag nakita ito ng PSC o ang tinatawag na Port State Control. Dahil napaka-importante mga kamismo ng navigational light sa barko. Ito ay ang nagbibigay signal sa mga barkong nakakasalubong, nadadaanan o nakakasabay sa karagatan. Dahil sa navigational light, maiiwasan at makakaiwas tayo sa anumang aksidente sa gitna ng karagatan, lalong-lalo na mga kamismo sa gabi. Parang mga kotse lang sa lupa o motorsiklo. Kung may banggaan sa lupa, may banggaan din dito sa dagat.
Pero para makaiwas, kailangan kompleto tayo sa mga signaling lights. Sa video na yan mga kamismo ay kasalukuyan ko nang ini-install ang bagong PCB board. At dahil pangalawang palit ko na yan at may tagging naman na ako, ay madali ko na itong naibalik. Nung unang palit ko kasi mga kamismo ay nakahanap ako ng lumang PCB board. Sinubukan ko itong i-troubleshoot habang hindi pa dumarating ang aking request na PCB. Trinay ko lang din mga kamismo na hinangin ang mga putol na linya. At tinester ko na din lahat ng components ng PCB. Subalit, pagkatapos ng aking pagkukumpuni ay hindi naging matagumpay ang aking pagpapalit. Bagkus ay mas marami pa pala itong problema. Dahil na rin siguro sa kalumaan ng PCB board na aking nakita. Kaya mas minabuti ko nang ibalik ang lumang PCB board. Isa pa mga kamismo sa lagi nyong pakakatandaan na lahat ng mga terminal block ay kailangan ay properly installed or properly intact. Dahil once na merong isa dyan na hindi naka-intact ng maayos ay panigurado ay magkokos ng trouble sa inyong panel. Nasabi ko ito mga kamismo dahil naranasan ko na din yan. Dahil wala namang taong perpekto. Pero lagi niyong tatandaan na ang kamalian ay yan ang magpapatatag sa atin. Lagi lang din magbasa mga kamismo dahil wala tayong ibang aasahan dyan kundi ang sarili lang natin. At dahil natapos ko na ang pag-assemble ng PCB board, ipapakita ko sa inyo ang PCB ng mas malapit. Nang sa gayon ay mas maintindihan nyo at magkaroon kayo ng konting idea ng mga equipment namin dito sa barko. Ayan ang itsura mga kamismo ng aming Navigational light PCB board. Diyan na lahat nakatap ang power supply, switches, at mga safety alarms. Ang ginagawa ko dyan mga kamismo ay tinitiyak ko na properly intact at nakaterminate ng maayos lahat ng connecting wires. Mapapansin nyo din dyan ang mga sinasabi kong taggings. Yan ay ang mga future reference ng aking kapalitan sa barko. At heto naman ang pinagpalitan. Kung mapapansin nyo, sa gitna ng dalawang resistor na kulay brown ay merong sunog at putol na linya ng kuryente. Yang sunog na yan ang forward masthead ng navigational light ng barko. At heto naman ang sinasabi kong mga fuse. Dalawang set ito. Isang set sa up at isang set sa down. Ito ka mismo ang nabe-burn out kapag nagkakaroon ng short circuit. Kahit na waterproof ang mga casing ng ilaw mga kamismo ay hindi pa rin maiiwasan na pasukin ito ng tubig ulan o tubig sa dagat. Lalong lalo na ang malalakas na alon. At ito naman ang control panel ng navigational light. At dahil tapos na ako sa replacement, ngayon naman ako ay magte-testing na. At dahil may indicator light naman ito at may alarm, ay mabilis lang ma-identify kung matagumpay nga ba ang pagpapalit natin ng PCB board. Dahil umilaw na ang masthead forward, ay ibig sabihin ay okay na ang navigational light. At dahil matagumpay ang aking pagpapalit ng PCB board, ay dito na natatapos ang video na to. So paano ba yan mga kamismo? Isang paalala lang, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na at i-hit ang notification bell para updated kayo palagi sa mga bago kong i-release na video. So paano ba yan mga kamismo? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye-bye!